Ang islang ito na nagsilbing taguan ay naging saksi sa pinakamahalagang desisyon ni na Christine at DJ, mula sa simple nilang lunch hanggang sa isang romantikong proposal sa ilalim ng mga bituin. Tila binura ng bawat sandali ang mga lamat ng nakaraan. Ngayong may singsing na sa daliri ni Christine at pangakong forever na ang namamagitan sa kanila, wala nang makakapigil sa kanilang pagsasama. Ngunit sa likod ng bawat halik at haplos ng gabing ito, may kakaibang pakiramdam si Christine. Isang kutob na hindi sila nag-iisa. Tara, tunghayan natin ang gabi ng kanilang pagbabalikan, kung saan ang pagmamahalan ay naging mas matamis, mas maalab at mas mapangas. Christine's POV. DJ kissed me again. Mas mapusok, mas maalab. Hinalikan niya lang ako na para bang mawawala ako kung hindi niya ako mahalikan ulit. Yung klase ng halik na parang nakakalunod. Yung parang hinigop niya lahat ng hininga ko. Pero kahit na ganun, hindi ko kayang tumutol. Hindi ko nga gustong tumutol. Kung ikamamatay ko man itong halik na ito, abay, willing akong mamatay ng masaya at dilat ang mga mata. Ilang segundo rin yun bago niya ako pinakawalan. Hingal kaming parehong naghabol ng hininga. Pinalipas niya ang ilang segundo before he spoke. Habol pa rin ng hininga. I promise you. Bulong niya habang nakatitig sa mga mata ko. This time, for a lifetime, you're mine forever. Feels like my heart burst into something. Parang musika sa pandinig ko ang mga salitang binitawan ni DJ. At bago pa ako makasagot, sumigaw siya ng, "Tagumpay ang Code B! You are mine now again." Napakunot ang noo ko. Wait, ano yung Code B? Ngumisi lang siya, hindi sumagot. Lalo tuloy ako nagtaka. Pero bago pa ako makapagtanong ulit, hinila niya ako pabagsak sa dibdib niya at pareho kaming nagpagulong-gulong sa buhanginan na parang mga batang walang pakialam sa mundo. Tawa kami ng tawa, para kaming baliw. Pero ang sarap sa pakiramdam, naligo kami pagkatapos nun. Pero kahit na nasa tubig na kami, si DJ hindi mapakali, para siyang may hawak na kayamanan na ayaw niyang mawala. Laging nakayakap, laging nakadikit, halos ayaw akong pakawalan. At kahit nasa dagat kami, hindi niya ako tinigilan sa mga halik niya, sa pisngi, sa labi, sa leeg, sa balikat at parang adik na adik sa balat ko. Pero hindi ko siya masisisi. Ako rin eh. I was freely, willingly, completely kissing him back, para kaming mga hayok na uhaw sa isa't isa. At totoo naman, pero habang panay halik si DJ, kahit pa sobrang init na mga tingin at mga dampi niya, I couldn't help but wonder. Ito na ba yon? Tanong ko sa sarili ko. Main course ba to o appetizer pa lang? Hindi naman siya nagmamadali ako ha, pero diba, bembang daw sabi niya kanina. Pero parang puro prelude pa lang ang nangyayari. Kainis ang lalaking to, puro halik lang. Baka puro biro lang yon, o baka gusto niya pa akong mag-initiate. Ayoko naman, nakakahiya. Isa pa, gusto ko siyang manguna. Gusto kong siyang magpakita na seryoso siya na bebembangin ako. Pero okay lang, I can wait. Kasi sa ngayon ito na munang mahalaga, yung init ng yakap niya, yung lasa ng mga halik niya, yung tawanan naming dalawa habang hinahampas kami ng alon, yung yakap namin na mahigpit sa gitna ng dagat, yung mga mata niya na hindi nagsasawang tumitig sa akin. I was exactly where I wanted to be. And it felt like home. Halika na, umahon na tayo. Bulong ni DJ sa tenga ko habang yakap-yakap pa rin ako sa gitna ng tubig. Masakit na sa balat ang araw. Tumingala ako sa langit. Totoo nga, tirik na nga yung araw at medyo mahapdi na sa balat. Kaya kahit nabitin pa ako, umayon ako sa gusto niya. Naglakad kami pabalik sa kubo, magkahawak kamay. Pagdating sa kubo, diretso kami sa pag-anlaw, pero hindi ako pinayagan ni DJ na magbanlaw mag-isa at hinayaan ko rin siya. Ako na. Sabi niya sabay kindat na parang wala lang, pero ako halos maubusan ng hininga sa kilig. Pagkatapos maligot magbihis, pinaupo niya ako sa maliit na bangkito sa loob ng kubo. Diyan ka lang, wala kang ibang gagawin kung hindi ang tumitig sa akin. Habang nagluluto ako, okay? Sabay pisil sa tungki ng ilong ko, napangiti lang ako habang pinapanood siya, na abala sa kusina. Si DJ nakahubad pang itaas. Pawisan, seryosong muka habang iniihaw isdang nabili kanina. My God, paano mo nga ba hindi mamahalin ang ganitong lalaki? Kahit na ganito lang kami ngayon,
Simple, tahimik at walang engrandeng setup, parang ito na yung pinakamasarap na honeymoon sa buong mundo. Kahit na wala kami sa mamahaling hotel, kahit wala kaming buffet o massage o champagne, basta siyang kasama ko sapat na. Hindi ko maiwasang ngumiti habang pinagmamasdan siya. The boy I first saw when I was 13, the one I fell for, even before I understood what love really meant. He's now here, cooking lunch for me like it's the most natural thing in the world. Ang dami naming pinagdaanan, ang daming luha, ang daming away, ang daming mali. Pinaghiwalay kami ng inggit, ng galit, ng mga taong walang ibinawa, kundi sirain kami. Pero sa huli kami pa rin. Kami pa rin ang nagkatuluyan kahit na siguro, kahit na anong mangyari. Kung kayo talaga, hindi ko napansin tapos na pala siyang magluto. My queen, ready na po ang lunch ninyo. Sabay lapag ng tray sa harap ko. Ang grilled fish, rice at manggang hilaw na may bagoong at buko juice. DJ naman, natatawang buntong hininga ko. Thank you sa effort. Wala kang ibang gagawin kung hindi kumain. Ako nang bahala sa lahat. Kasi ngumiti siya habang inaabot ang kutsara sa akin. Ang reyna, pinagsisilbihan ng kanyang hari. Napangiti na naman ako. Kilig overload. Umabot na yata sa planetang Mars itong kilig ko. Habang kumakain kami, hindi siya tumigil sa pagsubaybay. Kung okay lang ba ako, laging tanong ng tanong. Okay pa? Gusto mo ba ng buko juice? Para kung bata sa ilalim ng alaga niya. Hindi ko na tuloy alam kung matatawa ba ako o iiyak sa tuwa. After namin kumain, dinala niya ako sa kwarto. Excited ako at baka ito na hinihintay ko. Hinila niya ako para mahiga sa tabi niya. Niyakap niya ako ng mahigpit habang hinihimas ang likod ko. Matulog ka na muna, gigisingin na lang kita mamayang hapon. Okay, I rolled my eyes upward in dismay. Matutulog lang pala. Mahina akong sagot habang nakadikit ang mukha ko sa dibdib niya. Sa loob ng ilang minuto marahan ang hininga ko. Unti-unti akong dinalaw ng antok habang ang mga bisig niya ang naging pinakaligtas kong lugar. Doon ako nakatulog sa init ng katawan niya at sa bawat haplos ng palad niya. Sa neutral na amoy ng katawan niya, sa tibok ng puso niya na parang sinasabing, sa wakas, aking ka na ulit. Nagising ako sa malamig na dampi ng simoy ng hangin sa mukha ko. Ramdam kong gumagapang ang simoy ng gabi sa buong katawan ko. Kinapa ko lalaking katabi ko sa kama kanina. Walang DJ. Napabangon ako agad at bahagyang nataranta. Napatingin ako kaagad sa bintana. Madilim na. Ilang oras ba ako natulog? At hindi man lang ako ginising ni DJ. Dali-dali akong tumayo at medyo tuliro pa. Pero natigilan ako nang mapansin ang isang bagay sa paanan ko. Isang dress. Simple lang, puting-puti. Spaghetti straps. May soft na lace sa dibdib at manipis na sinturon sa bewang. Hindi flashy, pero sobrang elegante. Para kang diwata kapag sinuot mo. I swear, sa ibabaw nito may nakapatong na maliit na note. Wear this. Hindi lang yon, napansin ko rin ang bouquet ng pulang rosas sa headboard. Fresh na fresh. Ang bango parang bagong kuha lang sa flower shop. At sa sahig, may mga nagkalat na rose petals. Patril. Paandar, papunta sa veranda. Napangiti ako. DJ, bulong ko sabay iling. Ano na naman tong pa-surprise mo? Wala na akong sinayang na oras. Sinuot ko kaagad yung dress. Hinaplos pa sandali ang tela. Parang niyakap ng hangin ang katawan ko. Ganon siya kalambot. Pagkatapos dinampot kong bouquet, kinurot ko sa pisngi ko at baka nananaginip lang ako pero hindi. Totoo lahat ng mga nakikita ko. Pagkatapos sinundan ko ang mga petals. Habang lumalakad ako papunta sa veranda, hindi ko mapigilan ang ngiti ko pero kasama ng ngiti yung kaba. Yung kilig, yung excitement na hindi ko alam kung saan nanggagaling. Pagdating ko sa dulo ng veranda, para kong huminto sa paghinga, there he was. Nakatayo siya sa tabi ng mesa. Naka-white beach polo, slightly unbuttoned. Sakto lang ang fit sa katawan niya. Enough para makita mo yung hubog ng dip at braso niya. Suot din niya yung isang loose cotton pants na pang beach. Barefoot, effortless. Pero damn, ang gwapo ng lalaking to. May real life leading man. Sa paligid namin may mga nakasabit na fairy lights. Mainit ang ilaw. Sakto lang para maging dreamy ang paligid. Parang nasa panaginip ako. At may maririnig kang soft instrumental music. Yung tipong may violin at piano sa background.
Hindi ko alam kung may speaker ba o guni-guni ko lang, pero naririnig ko siya. Sa puso ko siguro. Tumingala ako sandali, pinipigilang lumuha pero hindi ko kaya. God, I love this man so much. Bago pa ako tuluyang malunod sa sarili kong moment, kumilos si DJ. Lumapit siya sa akin. Mabagal, parang slow motion. At habang lumalapit siya, tumitibok ng mas mabilis ang puso ko. Hindi ko mapigilan. Sinalubong ko siya. Hindi ko na hinintayin na marating niya ako at halos hindi na ako makahinga sa anticipation. Then, out of nowhere, lumuhod siya sa harapan ko. Napaatras ako ng konti at automatic nung natakpan ng mga kamay kong bibig ko. What's happening? Oh my God! DJ, anong ibig sabihin nito? Nautal kong tanong. Kahit naramdam ko na sa puso ko kung ano yun, hindi siya kaagad sumagot. Tinitigan niya na muna ako parang tinitake in ang buong eksena. Then slowly, may kinuha siya na maliit na kahon mula sa bulsa ng cotton pants niya. Binuksan niya yon, sumambulat sa akin ang diamond ring. Kumikinang pa ang bato nito, kumurap ang ilaw sa paligid at sa bawat kislap nito, parang sinisigaw ng mundo ang sagot sa tanong ko. Christine Maris, malumanin niyang sabi, pero tagos patungo sa buong puso ko. Wala akong ibang hinihiling sa mundong ito, kundi ang mahalin ka araw-araw habang buhay. Pinaglaruan man tayo ng tadhana noon, pero ngayon, ako nang bahalang ipaglaban ka. Sa bawat araw, sa bawat gising, ikaw lang ang gusto kong kasama. Walang kondisyon, walang katapusan. I will love you, eternity. Natigilan ako, hindi na ako makahinga. Hindi ko na kayang pigilan ang luha ko. Tayong dalawa lang, wala nang makakapagpahiwalay sa ating Christine. I'm not just asking for another chance. I'm asking for forever with you. Hawak pa rin niyang singsing habang ako tulala, lumuluha, nanginig ang labi. Hirap mag-sink in sa isip ko ang lahat. Will you marry me again? Tanong niya. Hindi ako makapagsalita. Ang tanging nasabi ko lang habang tumango at halos mapasigaw sa sobrang saya. Yes, DJ. A million times yes. At doon, tuluyang bumigay ang mga luha ko. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa sobrang saya. Sa dami ng pinagdaanan naming dalawa, sa wakas, ito na yun. Kami pa ring dalawa. Our second chance. Our forever. Abot-teng ang ngiti ko nang isuot ni DJ ang singsing sa palasingsingan ko. At sobra akong hindi makahinga sa sobrang dami ng emosyon na nararamdaman ko. Ramdam ko rin ang patuloy na pagtulo ng luha ko habang pinagmamasdan ang kumikislap na singsing sa daliri ko. I still couldn't believe it. Isa sa mga pangarap ko, yung minsan ko lang pinangarap, tahimik noon, ay nangyayari na. DJ proposed to me, and this time, hindi dahil may nag-utos, hindi dahil napilitan siya, hindi dahil may pressure, kundi dahil gusto niya, buong puso, buo ang loob. Iba pala yung pakiramdam kapag alam mo na walang kahit na sinong nagtulak sa kanya para gawin yon, kung hindi ang sarili niya lang, yung alam mong galing sa kanya at hindi na siya kailangang kumbinsihin pa. At walang Lolo Francis na nakikialam sa amin. Iba pala yung feeling kapag ang taong mahal mo pinipili ka na ng kusa. Iba yung kilig, iba yung saya, iba yung impact sa puso. Pagkatapos niyang isuot ang singsing, tumayo siya mula sa pagkakaluhod. Kinuha niyang bouquet na hawak ko pa rin, sa kamarangin nilapag sa mesa sa tabi namin. Tapos inabot niya ang kamay niya sa akin. Dance with me. Mahina niyang tanong pero sapat para mag-jelly. Ang mga tuhod ko sa kilig. I simply nodded. Hinawakan kong kamay niya at dahan-dahan niya akong hinila papalapit. Parang bigla muling bumagal ang ikot ng paligid. Sumasayaw kami. Walang tugtog na maririnig pero parang may musika pa rin na eksklusibo lang para sa amin. Bawat takbang ni DJ, parang sinasalubong ng puso ko. Nakadikit ako sa kanya. Ang kamay niya nakapulupot sa bewang ko at ang isang kamay ko nakapatong sa dibdib niya. Ramdam kong tibok ng puso niya. Pareho kami ng tempo. Everything felt so surreal. Parang lumutang ang katawan ko sa alapaap. Parang ako si Cinderella. Pero mas maganda kasi hindi ako kailangan bumalik sa 12:00. Walang magic wand, walang pumpkin carriage.
Just me, him, and this moment. This real, raw, magical moment. Tahimik kaming pareho, walang nagsasalita, pero sa mga mata namin nag-uusap. Hindi na kailangan ng salita. Hindi na kailangan ng paliwanag. Sa mga mata ni DJ, alam ko na mahal niya ako. Sa bawat titig niya, alam ko na seryoso siya. At sa bawat ikot namin sa ilalim ng fairy lights, alam kong this time, ito na talaga, walang atrasan. Hanggang sa binasag ni DJ ang katahimikan naming dalawa, nagsalita siya, tila sinira niyang spell na bumalot sa amin. Alam mo, habang tinitingnan kita ngayon, hindi ko talaga maintindihan kung anong ginawa ko sa past life para maging swerte ko to. Napatingin ako sa kanya, nakangiti. Hindi ko rin alam kung anong ginawa ko noon para mahalin mo ko ng ganito. Sagot ko, halos mahina. Hinawakan niya ang pisngi ko sa kabumulong. Basta simula ngayon, wala na akong palalampasin na araw na hindi ko ipaparamdam sa'yo kung gaano kita kamahal. At dahil sa sinabi niya, napangiti na lang ako habang humilig sa dibdib niya at muli sumayaw na lang kami sa ilalim ng mga ilaw, sa ilalim ng mga bituin, sa ilalim ng pagmamahalan na sa wakas, walang hadlang. Habang patuloy kaming sumasayaw sa ilalim ng mga fairy lights at liwanag ng buwan, iyakap-yakap ako ni DJ na parang ayaw niya na akong pakawalan. Dahan-dahan ang bawat takbang, parang ayaw naming pabilisin ang oras. Parang gusto naming manatili sa sandaling ito habang buhay. By the way, sabi niya sa tenga ko kaya napatingala ako sa kanya. Don't forget the event this Saturday, okay? Gusto ko, ikaw ang makasama ko. Ikaw ang katabi ko. Ikaw ang hawak sa kamay ko buong gabi. Ngumiti ako, saka sinuklian siya ng banayad na kurot sa tagiliran. As if may ibang pupunta with you. Dapat lang akong kasama mo. I'm your wife, remember? Natawa siya at lalo niya akong hinigpitan sa yakap. Pero bigla ko naramdaman ng pagtunog ng sikmura ko. Napailing ako sa kanapahagikik. DJ, sabay tingin ko sa kanya na parang may balak. Can we eat now? I'm starving and I have a feeling you still want to do something with me tonight. Tinaasan niya ako ng kilay, napukunot ng bahagi ang noo pero obvious na pigilang tawa. Dirty mind, sabi niya sabay halakhak. Pero mukhang nagets naman niyang point ko kasabay ng paghagod niya ng tingin sa kabuuan ko. Then, hinawakan yung mukha ko sa hinalikan ako sa noo, pababa sa tungki ng ilong ko at sa labi ko na parang sinelyuhan ng buong gabi. Aabot din tayo dyan. Pabulong niyang sabi sa akin habang nakatitig ng diretso sa mga mata ko. Napatawa ako pero seryoso rin. Kapag hindi ka pa kumilos, ako nang gagawa, hubby. Pilyang sabi ko sa kanya habang nakangisi. Imagine, 4 years tayo nagkahiwalay. I know you miss me so much the way I missed you. Napailing lang si DJ habang nakangiti sa kaumiling at natawa. Pero kita sa mukha niya, totoo lahat ng sinabi ko. Pinaupo niya ako sa may upuan sa inabot ang plato at sinimulan niya akong pagsilbihan. Ako yung tipo ng babae na kayang tumayo at gumawa ng sarili kong plate. Pero tonight, pinagsisilbihan niya ako. Gusto ko lang maramdaman lahat, yung alaga, yung lambing, yung pagmamahal. Habang nagsasalin siya ng pagkain, napangiti ako. This is the life I've always imagined. Kami lang, masaya, simple, magkasama at habang kumakain kami, ang puso ko punong-puno. Parang hindi na ako makapaghintay sa mga susunod na gabi, lalo na kung may something pa nga talaga siyang balak. Habang kumakain kami ni DJ, ramdam ko pa rin sa katawan ko yung kilig na halos umakyat sa ulo ko kanina. He kept flashing me that soft smile habang sinasalinan niya ako ng ulam at ako naman parang tulala pa rin sa engagement ring ko. Sinisipat-sipat ko pa nga ang diamond sa daliri ko habang naglalagay ako ng kanin sa plato ko. When I heard noises, napalingon akong bigla. May tunog, parang may naapakang sanga o may gumalaw. DJ, bulong ko, medyo kinabahan ako. Did you hear that? Nagtaas siya ng kilay at umiling. What? May tunog, parang may naapakang kahoy or sanga. Didn't you hear it? Huminto siya saglit, tahimik kaming pareho. Tahimik ang paligid maliban sa mahina at banayad na hampas ng alon at ihip ng hangin. Wala naman akong narinig, baka hangin lang yon o gumalaw na puno. Casual niyang sabi sabay kagat ulit sa barbecue. Pero ako parang hindi mapakali. Umikot ang paningin ko sa paligid, may mga shadows sa gilid ng veranda.
Gumagalaw kasabay ng sway ng mga dahon pero parang may naramdaman akong iba. Hindi ko alam. May something. Are you sure? Parang may ibang tao eh. Tanong ko ulit habang sinisilip ko madilim na bahagi ng likod ng mga halaman. Wala yan baby, sabi ni DJ. This time medyo nag-relax ang boses niya. We're in the middle of nowhere. Baka mga hayop lang. O tumamang hangin sa dahon. Don't overthink. Gusto ko sana siyang kontrihin pero ayoko namang sirain yung mood. Nakangiti siya, nakarelax at ayoko ring isipin na may kung ano-anong weird. Kaya kahit na hindi ako kumbinsido, tumango na lang ako at ngumiti pabalik. Okay, sabi ko trying to shrug it off. Pero kung may biglang sumulpot, ikaw ang unang tatakbo ha, DJ chuckled. Hindi, ako yung unang lalaban para sa'yo. Napangiti ako kahit na may konting kaba pa rin sa dibdib ko. Tinapi ko siya sa braso sabay sabing, I feel safe with you naman. Kahit na may zombie pa dyan, ngumiti siya ulit. Yung tipong ngiti na parang sinasabing, trust me, I got you. Kahit hindi ako fully convinced. Sa gabing ito, pipiliin ko pa rin na maniwala kay DJ sa pagmamahal niya sa moment na meron kami, even if something felt a little off. Pagkatapos namin kumain, niyaya ko ni DJ. Let's have a drink, konti lang, before we call it a night. Napangiwi ako. Call it a night? Pahinga agad? Well, hindi lang pahingang iniisip ko. Masigit pa doon. Come on DJ, ilang taon tayo magkahiwalay. Asawa mo ko. Hindi mo ba ako na-miss? Tinignan ko siya habang inaayos niyang mga plato. Hindi ko na kaya magpakasan tita. I want him. I want my husband tonight. Gusto ko sanang sabihin diretso, DJ, take me now. Pero nahiya ako so instead, kinuha kong bote ng wine at nagsalin sa baso. Here, inabot ko sa kanya ang isa habang ako naman diretsong uminom. Isang lagok, then another. Konti lang tin, pampalakas lang ng loob, sabi ng isip ko. Pero bago ko pa namalayan, medyo mainit ng pisngi ko. Medyo bumibigat na rin ang ulo ko at hindi dahil sa alak, kundi dahil sa pagnanasa kung kanina ko pa pinipigil. Tumayo ako sa harapan ni DJ. Hinawakan kong laylayan ang suot kong dress. Our eyes met. This is it. Dahan-dahan kong hinubad ang suot ko at walang sabi-sabi. Tinira ko lang manipis na satin na panloob. Ramdam kong lamig ng hangin sa balat ko pero wala akong pake. Kitang-kita ko kung paanong nalaki ang mga mata ni DJ. Parang hindi siya makahinga sa nakita niya. Pero nandun din ang familiar glimpse sa mga mata niya. Excited, gutom at sabik. Take me. Mahinang sabi ko, halos bulong na may kasamang panginginig. Parang binuhusan ng gasolina ang katawan ni DJ. Agad siyang tumayo't walang dalawang isip. Hinawakan ang mukha ko at hinalikan ako. Mainit, mapusok at wala ng preno. I kissed him back, just as wild. Hinawakan niyang dalawang pag-upo ko. Pressed them not so tight, then inangat ako. Automatic akong pinulupot ang mga binti ko sa bewang niya. Excited kang masyado. Pinapainit na lang muna kita, bulong niya sa labi ko. Ibibigay ko yan sa'yo, 4 years akong tigang wife. Ngayon, makakabawi na ako, napatawa ako, kahit parang sumabog ang dibdib ko sa narinig. Then, I give you my permission, bulong ko rin, habang hinahagot kong batok niya. Ang kinin mo ko, magdamag, asawa ko, at wala nang nakapigil sa amin. Binuhat ako ni DJ na parang wala akong timbang. Parang gano'n na lang kadali sa kanya ang buhatin ako mula sa veranda hanggang sa kama. Nasa bisig niya ako. Nakadikit ang mukha ko sa dibdib niya habang humahakbang siya. Every step felt like forever. At gusto ko yon. Gusto kong namnamin. Nang makarating sa kama, marahan niya akong nilapag. Sobrang ingat ng kilos niya. Para bang akong pinaka-importanting bagay na nahawakan niya sa buong buhay niya. I lay there, catching my breath habang pinagmamasdan ko siya as he slowly remove his polo. Unang polo, revealing his broad chest. Solid, defined, parang gawa ng sculpture na perfectionist. Pati balikat niya, pamilyar pero ngayon lang ulit tumama ng ganito sa akin. Then he tossed the polo aside. Sunod ang cotton pants. I felt a lump in my throat habang hinuhubad ang pants niya. I couldn't take my eyes off him. Para akong teenager na first time makakita ng ganitong tanawin. DJ was confident, calm, pero may tension sa katawan niya. Yung klaseng tension na alam mong pinipigilan niyang sarili. And that made him 10 times hotter. Napatitig ako sa gitna ng hita niya.
Napalunok ako ng laway, pakiramdam ko. Panunuyuan ako ng lalamunan nang hubarin niya ng brief niya. Napasinghap ako ng kusa at hindi ko na napigilan. Nakita ko na to dati, oo, pero ngayon na nasa harap ko ulit siya, after all those years, mas lalo akong kinabahan at kingilig. My husband was still the man I used to crave for. Only now at parang mas naging wild person at wild version pa siya. Oh God, bulong ko sa sarili ko habang nakatitig lang ako sa kanya. All flash and breathless. You are staring, nakangiting sabi ni DJ, his voice low and teasing. Can you blame me? Pabulong ko halos pino, halos kapos ang hininga. Lumapit siya sa akin at dahan-dahan. Para siyang predator na alam ang eksaktong timing. He climbed onto the bed, positioning himself above me. Pero hindi ka agad dumagan. His fingers brushed my cheek. Are you sure, wife? I nodded, no hesitation. DJ, I want to feel you again. Every inch, every part, all of you. He kissed my lips soft, slow but lingering. Then I'll make sure tonight you'll never forget what it feels like to be mine. And just like that, I knew walang makakapantay sa gabing ito. Isang gabi na puno ng fireworks, hindi lang sa langit, kundi sa pagitan ni na Christine at DJ. Pagkatapos ng 4 na taon na paghihiwalay, ang kanilang muling pagtatagpo ay hindi lang basta pisikal, ito ay pagtatagpo ng dalawang kaluluwa na sa wakas ay natagpuan na ulit ang kanilang tahanan sa isa't isa. Ang bawat halik at haplos ay nagbibigay diin sa pangakong binitawan ni DJ. I'm not just asking for another chance. I'm asking for forever. Ngunit sa gitna ng lahat ng init at pagmamahalan, hindi natin maalis ang kaba. Ang kutob ni Christine tungkol sa mga shadows sa paligid ay nagbibigay ng babala na ang kanilang kapayapaan ay maaring panandalian lamang. May mga mata nga ba na nakamasid sa kanila? May lihim bang nakasunod sa kanila hanggang sa islang ito? Sa susunod na kabanata, malalaman natin kung ang paradise na binuo nila ay babawiin ng realidad o kung magiging sapat ba ang kanilang pag-iibigan para labanan ang anumang banta. Abangan ang susunod na kabanata.